Yes, what's up mga kamix? For today's video, nais ko pong ihatid sa inyo ang blow by blow na kaganapan sa muling pagkakataon ng Traslasyon Procession na mahigit 2 taong walang selebrasyon dahil sa pandemya at halos magtatatlong taon na mula nang lumaganap ang pandemya sa buong bansa. At ngayon, hito na naman ulit tayo para ipagdiwang ang selebrasyon ng patrona ng Kabikulan. Mabuhay Bicolandia! At sa mga kababayan nating mga Kabikulano na nasa malalayong lugar, gaya ng nasa Maynila at nasa ibang bansa, para po sa inyo ang bidyong ito. For the meantime, mag-intro po muna tayo. Ayan po mga kamix, maghahanap tayo ng medyo maganda-gandang pwesto. Pupunta natin ang pinaka-stage kasi hindi pa naman po na-start ang Traslasyon Procession. Titingnan natin mamaya mga kamix kasi ang daming tao. Try po natin kung makakalapit po tayo sa pinaka-main stage nya. Ayan po mga kamix, makiki-excuse lang po tayo dito. Born of the Blessed Virgin Mary, the Son of God, redeemed mankind. May He enrich you with His blessings. Yan po mga kamix, palabas na po si Divino Rostro. Ayan po mga kamix, ayan na siya. Viva la Virgen! Viva! Si mga raon tabi hindi magandap sa pagpamibig ng Santo Rosario. Ang mga burak na yan na nakasano, banal iyan na yan pinilikin. Ang kumuhanin burak para hago. Pinahagunan nito. Si Jesus. At ito naman mga kamix ang mga boyadoris ng aming parokya sa St. Peter Parish Baptist sa Olmoriones, Ocampo, Camarines Sur. Nagkita-kita po kami dito mga kamix. Ayan sila. Ayan. Okay man kamo. Okay lang. Ave Maria, Manon in Gracia, ang kagurangan yaon sa
Ayan mga kamiks, kahit ang kalangitan ho ay nakikipagsimpatiya sa ginaganap na traslasyon posisyon dito sa Kabikulan. Ayan mga kamiks, ang ganda-ganda ng itsura ng kalangitan. Hindi po natin mawari mga kamiks kung ano ibig sabihin ng binabadya ng kalangitan. Ayan po, parang ang ganda-ganda. Francia, viva la Santísima Virgen, Gloria Excelsa Protectora. Okay, band, you may begin to play. ¡Viva la Virgen! ¡Viva la Santísima Virgen! ¡Viva Nuestra Señora de Peña, Francia! ¡Gloria Excelsa Protectora! Ito po tayo mga kamiks, kasi mukhang dito lalabas si ina mga kamiks. Sundan lang po natin ang mga tao mga kamiks. Ayan na po si ina mga kamiks. Ayan, lumabas na po siya mga kamiks. Ayan na po ang ating patrona ng Kabikulan. Viva la Virgen! Viva! Ayan po mga kamiks, sa kasalukuyan po nasa tapat na natin po siya ang ating patrono ng Kabikulan. Ayan po. At kung nagustuhan nyo po ang video ito, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at pindutin na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang video. Thank you po!